Naghihimala ko no sa Bene Santo. Nag-uulan ng isdang tilapia. So yan guys, kami ay papauwi na sa amin sa Alegria. And okay, kasama ko si Lula at nagdadala ng tilapia. So malapit na kami sa bahay ng aking kapatid. So ito yung bagong bahay nila, oh. Bahay ng aking kapatid. Na siguro sila adun dakong bahay. So foreigner to ah. So guys, pupuntahan namin si Ate Mercy sa kanyang nagunsa na sila diha, burang nag-aani sila ng isda. Iwan ko kung nag-aani ba sila. So ating iba vlog kung nag-ano sila. Kasama ko yung kapatid ko na si Jason Agremix. Asa agi. Ito. So bukid pa rin. Bukid pero maganda yung bahay nila, oh. So parang nag-aani sila sa kanilang fish pan. So ayan, oh. Naani nila yung fish pan nila. So nandun sila doon. Yan. Ba't yung inagi? Yan, oh. Yun si Mercy Loves You. Yung kanyang channel is Mercy Loves You. Nagbablog din sila. Yan sila yan si Mercy Loves You. Yung kanyang channel is Mercy Loves You. At saka yan si Ate Sidis. So yan si Madam Sidis, yung may-ari ng magandang bahay dyan, oh. So nag-aani sila ng tilapia. Nandun, oh. Ito yan nga ni Zig. Kunong ko ito mo kanta bitaw. Bata nga lamang ko. Nabagi na. Wah, kata tata. Ito lang si kanta sa una. Kapag gakuang lula, o na si lula man kung kay mo tanaw ko, no? Storage niya ba? Ayan, nag-harvest na po si Lord kanina ng tilapia.
So makikita nyo is ang daming huli. Kung makikita nyo is wala ng tubig. So ipahubsa na siya para dali na malakpan o harvest ang katong tilapia. So ilan ang i-harvest tungod kay kanang 2 years na kuno. So alisda na po nila og lain nga mga tilapia kay umabutan din na og 2 years dili na din na sila malagpo ano mga pisot na mga ganun. Ano yung mga ungon ato? Ungon ko mga dilis marag buwang Bukion. mo lang kay lagi Isulod to. ilang i-harvest kung alisda og lain nga piso. So kulihan kaayo na sila. Ato po, daghan doon nagkawin na ni Manang. Yawan. I-vlog ba? It's a prank. It's a miracle. Madaming tilapia galigti-ligti oh. Yeah, sika to. KMGS na yan. Dapat tinood ay kanang mukha. Mula po sa katigbian buhol. Di umanoy. Naghihimala, nag-uulan ng mga isdang tilapia. Naghihimala kuno sa Beni Santo. Nag-uulan ng isdang tilapia. Hmm. Oh, tignan na di ay. Mamatay ang uban. Kaya napanila po. Sa tuhay doon. Oh. Na-stress. Mga bata, pagkaling na tulog ang nakakauna. Dito ka ano sagana sa ani nila ng tilapia oh. Di pa monitor ah. Oh, my goodness. Pero dali na mo. Oh? Parang namumulot lang ng barya. Ay, dako natin ang Tanga. Ganito. Biyasong? O di mo? Biyasong. Daghan man mo ano. Mahal ba ya ang punuan ano? Ay, ka na sa tingin sa tibon. Diba ka? Magputi na? Ah, something that sa bata ko. Kuya, di nagigihug-na-hugna no. Kanaw rin ite. Ay, basak sa ulan. So yan guys, kami ay papauwi na sa amin sa Alegria. And Laura.
Wa. Then kasama ko si Lula at nagdadala ng tilapia. So makikita nyo sa vlog ni Jason Agrimix is nangunguha din kami ng kay Mito. Tapos hindi ko binablog kasi sa kanya yung content. Ayun guys, thank you for watching my videos. Jason Agrimix and subscribe na din. Thank you very much. Oh, yun si Jason Agrimix. And panoorin niyo po yung vlog. Ako nagbibideo na ako yung kanyang videographer. Nangunguha siya ng kay Mito at grabe ang tamis ng kanilang kay Mito. So ito yung sasakyan namin. Tapos yung lola ko is dun sa tricycle. At nakadala pa siya ng tilapia kasi nakakuan sila, nag-harvest kasi yung kapatid ko ng tilapia, yung kanyang tatay niya. So binigyan kami ng tilapia. So thank you so much sa nagbigay sa amin ng tilapia. So blessing na naman, thank you Lord. So wa makarasi ang among pagdong diri kay busog nga nakadapa jud ni og maajuhon. So ito yung sasakyan nila. O di na kamuban na to na? So ito yung sasakyan na hinihintay ko. Siminto sa siminto nga. Ito panghatag ha? Kami ama. Wala, kiba ni. Ano ka dala? Kiba ito na. Oh, sa sakura. Kiba. Lami angan. Dagan na. Eh, kanina magkuha ito eh. Kanin manong. May simento to dek. Siminto nga, siminto sud. Eh, may yan po. Wakaw na nung da. Tabangan nung da. So may ibibigaw da, may Ako, ibibig. hindi ka tuyog. Ang ito eh, tigitagaan. Sige. Ay sa me. Aw do nga tunsa. Kaya na natin nagkuhan nito. Kalabay na. Ay ara pataw na si sunod bro. Ato nang kali. Apon. Ano nakita na? Ano bang likuan na? Ayun, nagsinuman. Kaya ko. Ay manong. So yun yung kapatid ko na si Hil. So bigyan kami ng tilapia. So pauwi na kami sa aming teritoryo. So bye guys. Thank you so much for watching. So yan guys, nagwawash. Aribe. Nagwawash siya sa kanyang motor. Pandaan. So ayan guys, nag-wash na sa kanyang motor si Jason Agrimix TV. So kasi galing kami sa bukid. Galing kami sa aming kapatid na medyo lapok. Kasi maulan-ulan. Tapos para hindi maging matigas yung mga lupa na nasa kanyang mga liquid, i-wash natin. Yung kanyang motor, inaalagaan talaga niya kasi para may gagamitin pa.
batang mga kapwa.